Ako po pala sila is Lucas. Alright. Maglaro tayo ngayon ng slime. So, ka lang. Dali lang gumawa ng paglaro ng slime. Ginawa ko to. Kaya nga lang mahirap. Kaya hindi na natin papakita. Marami kayang ingredients. Tapos, ito makikita nyo ngayong na slime. Tumatalbog. So, my next. Ito naman ang isang pang slime. Hindi ko pa haluan kasi ng pangit. Pinagana. So, next, ito. Ayan na. Ano sana maglaro? Next. Ito, madikit to. Ayan. Hello daw. Uy, oh my god, hindi kayo dumikit. Dikit. Hello. Dikit niya. Basta ginaganda-ganto ko siya para hindi maligid. Ito na. Wow. Minugasan mo na yan. Okay, wait lang. So, ngayon. Wait lang. Bye-bye. Thank you sa panonood ninyo sa aking para video lang naman ito. Hindi naman totoo ang video na nakalabas lang. Ano ito, video ko sa bye-bye.